Hawa ka! Hawa! Ay, asin diha ka! Nanggagalaiti at panay ang pagpupumiglas ng babaeng ito habang pinapahira ng langis at pinauusukan sa bahay ng isang spiritual healer sa Matina, Davao City. Sa lakas niya, nasira na niya ang kanyang inuupuan. 5 tao ang kinailangang magtulong-tulong para mailipat siya ng pwesto. Pinahiran siya sa bibig sa kadinasalan ng spiritual healer na si Madam Virgie. Dito lamang siya kumalma. Pero maya-maya, magkahalong iyak at tawa naman ang narinig sa video. Isa pang babae kasi ang nagwala. Kumalma lang din siya ng ritualan. Pero hindi pa pala tapos. Isa pang babae ang bigla na lang ding nagpumiglas habang nakahiga sa sahig. Dinasalan din siya at kalaunan ay tumahimik na. Pawang mga masahista raw sa isang massage center sa Barangay Matina Crossing ang 3. Kwento ng kanilang manager, marami silang naging kliyente noong Biyernes kaya pagkatapos ng trabaho ay nagpasya silang mag-happy-happy. Nakatulog na raw sila nang biglang magsisigaw ang isa. Lain jud syagit jud maayo. Syagit nga di na namo mapugngan. Giadto ko nila dito kay kauban, ako man siyang gikuan kay medyo hubog ba. Ayoko ayoko nimo kuan ana nya. Kinsa mo, dula sila kaila sa amo, ma'am. Kinagabihan, pinatawag muli si Madam Virgie. Sinaniba na naman kasi ang dalawa sa kanila at isa pang lalaking masahista. Bago pa man naging massage center, dati raw itong tindahan ng mga kabaong. Ayon sa ilang mga trabahante, noon pa may nararamdaman na silang kakaiba sa lugar na ito pero ngayon lang raw nangyari ang insidente umano ng sanib, hindi lamang sa isa kundi sa 3 nilang mga kasama. Taong 1990s rin daw, may pinaputol na puno ng balete malapit doon. May bali-balita pang may namatay sa lugar. Tingin ni Madam Virgie, may naistorbo ang mga masahista. Naa daw diha nga kanabitong ngumurag ka nang namatay. Siguro kaya naa pa may gamit dito sa ilalim sa underground. Naa pa'y mga sapatos, mga bag. Nga, wala to sila kay pero 15 tag-iya at po nila hilabti. Karon nga nasudlan na sila ing ana, si Jonathan daw tag-iya ato. Oh, magpaampo daw si Jonathan. May paalala naman si Madam Virgie lalo ngayong malapit na ang undas. Magampo o niya kanang magsimba ana nya ato ang pagampo ato gud gamiton sa ato ang sarili. Para sa 1PH, Jem Avancenia, News 5.